talaga mo tapos. Alaog. Kita yung bulong ng kalabasa. Takpan lang tapos salino. Alam mo Jimmy, di ba talaga mo tapos. Nay, bakit mo tinapon?
Picturean mo at isad mo sa bahay. Ay, sa Jesus. Alam ko ang gano'n kayo. Kung talaga kami nag-gusto. Kain na kayo ah. Kunye. Patulad ka na rin. Tantahan kain na. Saan?